So, ngayon mga bay, nagpalit na tayo ng bagong gulong. So, yung malaki natin na gulong, yung 80 by 100. So, kasi magkapireta na bay. So, ngayon, ang pinalit natin is 80 by 70. Dati, 80 by 100 yun. By 14. So, ito yung nilagay ko sa likuran, 80 by 70. So, tamang-tama lang pala sa rim nito mga bayo. So, yung align niya, tamang-tama lang. Yan, tas malayo na dito. Tas maganda na siya linisan. Tapos, yung nireklamo nung malaki pa yung gulong mga bays, yung pisik ba, dito tatapon, no? Kawawa yung asawa ko nasasakay dito. So, reklamo siya dahil dati daw hindi naman daw yun maputik pag kahit maulan, kaya gusto niyang sasakyan itong motor na to kasi hindi siya mabilis magkuha ng mga raming malapok ba. Kasi maul pa ka ng Tagalog. Right? So kaya ito na yung pinalit natin. So yung binili ko na 80 by 80 by sa harap is 80-90 at saka sa likuran 80 by 100. Bininta ko na yun mga bay. So buti na lang na may kaibigan tayo doon na may shop. So siya na yung bahala na mga bay, magpa-dispose yung gulong na yun. So ito tubeless to. So may ganito pala na gulong mga bay ba sa mga Mio na 14 na 70 by 80. Kalaki. At sa harapan, ang binalik ko mga bay is yung stock niya. Ito po yung stock niya. Ito yun. Lisuin natin ha. Ito yung stock niya. O yan. 70 by 90. So, sa likuran ko sana to ilagay mga bay. Kaso lang, medyo manipis na siya. Kaya ilang buwan na siguro gamit natin. Napudpud na siya. So, yung aking nagpasyan. Ner? Blakaw na ka, Ner? Oh. So, ang aking napasyahan mga bay, ano na lang, ito na lang ang hinarap ko. Kasi ito is hindi ito tubeless mga bay ha. May interior to na klase. Kaso lang, pinatubeless ko. Kasi, okay naman daw, yung sabi na yung kaibigan ko na tireman doon, yung may shop ba, na may tubeless siya na pang bulkit. Ay pang align. Ay pang lagay ng gulong ng mga bay. So maganda yung niya. So kaya ito yung nilagay. Matagal kami nakapahangin nito mga bay. Ginamitan niya ng tinatawag na booster air, tawag doon. Yung malaking pinakalit na pabuto ba. So ito po yung posisyon niya. Manipis-nipis na talaga siya. Kaya okay naman siya kasi pag bili ako ulit ng gulong is yung nilagay ko is yung 70-80 rin, same sa likuran. So maliit-liit konti itong rim, yung mags, kaya okay lang siguro na 70-80 rin nilagay ko. So maglo-low profile lang tayo. So pasok naman yan sa LTO yung 70-80 kasi yung hindi pasok doon is yung 60-90 daw. Yung 70-80 okay yun, 70-90. So ito pag mapudpud na to, hindi ko na to gagamitin. Pagudpud. Okay na, Ner. Makagira ka, Ner. Brator mo na, Ner. Brator mo ito na masakitan. Lagapak ang brake light, eh. Buwag ang brake light, ba? Brake light ito. So, relax. Sobrang. So, ito yan. 70-80 sa likuran. So, tamang-tama lang siya. So, ito na yung gagamitin ko na gulong mga bay. Ito na yung nagustuhan ko. So, yung klase nito na gulong is yung Dunlop style para hindi siya maputik mga baba, hindi mapisik bitaw. So, yan o. Kita naman dito siguro yung klaro natin yung spike para hindi siya mapisik ba. Yan po siya. So, tamang-tama lang talaga mga bayo. Tignan niyo yung dito sa giliran. Tamang-tama lang talaga. So, kung kulangan pa sa hangin mga bayo, may pa dito ba lang mga bayo, hindi pala siya na-align. Dapat dahil siguro to pahanginan natin to ng marami kasi hindi pa naman to matigas. So mamaya pahanginan natin to mamaya para ma-align pa talaga ba. So labas natin to, magpahangin tayo
Doon lang sa may unahan ba, sa may shop ba. So, yan na siguro ang may share natin. So, ito, wala na tong interior ha. So, ipakikita ko sa inyo yung interior. Dinala ko yung interior kanina. Kanina umaga ko Kumain ka na ba? Oh, kumain na ako. So, ito yung interior na dinala ko. Ito sana yung sa harapan nilagay natin. Kaso, hindi na ipalagay ni Bro Paulo. Kaya, siya na yung bahala doon ha. Pero parang, di ba kato delikado mga bay ba, na hindi tubeless. Pero sinublis namin, di ba kaya delikado yan? Hindi. Pero itong mga klaseng gulong na to mga bay, matigas talaga to. Stuck kasi ito na gulong niya. Stuck to na gulong, tignan nyo. Matigas to ba yun? Kasi, mabuang alamok. Kaya ngayon, pahanginan natin to. Lalabas tayo saglit. Ngayon, papunta tayo ng shop, pahanginan natin. Para mas uma-align yung sa likuran ba. So yan, let's go. Pahanginan muna natin. So yan mga bay, napahanginan natin. So na-align na siya. So ito yung tapak sa gulong mga bayo. So plain na plain mga bayo. Yan. So wala po siyang hiwi. So na-align na po siya. So ito po yung sa harap oh. So tamang-tama din sa harap mga bayo. Tama rin yung kain niya. Yung sa kalsada ba. So, hindi ko lang alam kung ito'y lalahotay ba kasi hindi ito tubeless. Sinublis ko lang. Hindi ko lang alam kung ito'y tama. Pero bilhan ko lang to ng 70-80 din mga bay. Sim sa likuran. Pag maka-stock na yung kaibigan natin na may shop. So, ubusan kasi siya ng stock. Dalawa kasi yung bilhin ko sana. Kaso naubusan siya. Nagustuhan ko kasi itong klase na to na spike kasi hindi siya ano ba. Hindi siya mapisik ba? Parang the same siya sa mga sa mga Dunlop style ba. Kaya ito yung nagustuhan ko. Ang problema lang di na sila ba, naubusan sila ng stock nito na tubeless na ganito. Lah, bago pa lang may tumama na oh. Nakita kong may tama oh. Sus, buti na lang hindi nakatama ba. Putik to oh. Grabe. Pag mga bagong gulong talaga ba, prone talaga sa sa mga suyak ba, tunok, tinik ko, oh. Kita nyo. Ang buti ko. Check natin to, baka may tama pa ba. So siguro i-observe natin to sa pag maulan mga bay kung maputik ba talaga. Kasi yung malaking gulong natin, grabe yung putik nun mga bay. Aabot dito talaga oh. Dito pa. Pag yung paa pa dito, maabot pa niya. Ito siguro, hindi na siguro to aabot mga bay. Yung laki-laki nito oh. Delikado talaga to na So yan, so i-update ko lang kayo mga bay pag ito'y full goods na. Let's go. Bay, pasubukan natin sa mga malalaking tao dito. Ito, malaking tao to mga bay oh. Tingnan niyo yung sinakyan niya yung Mio natin ang liit tignan. So, ayan. So, itong isa rin, malaki din to. So, ipasakay natin sa gulong natin na 70-90. 97. Oh, pilang kilo ni mo dong? 100? 99.5. Ikaw? 92.9. 92.9. Okay. Sige, sakay. Wild FM. Ayan. I-plus sa pagsakay mo. Sakay ng rumpog. So, tingnan natin yung dito, yung ganyan, no? Oh, di ba? Hindi siya pumayat mga bay. Hindi siya umubos ba? Yung lumusad ba? Tama ba na? Yung umubos at lumusad ba? Yung sarapan, be? Oh, tama-tama lang. So, ayan. So, probe siya. Tested ang probe na siya mga bay. Oh, hindi siya umubos ba? So, ito yung mga kasama natin na malalaki.